So, ngayon, yung H2 natin nakaka-express in terms of H1. So, kung mapapansin natin, pwede pala nating isolve yung ating basic settlement formula na delta H. Okay, so H1 lang pala siya minus H2. So, makukuha na natin yung ating settlement formula, which is this, diba? Yung settlement formula natin, H1 minus H2. So, ngayon, diba previously na-solve naman natin kung ano yung H2. So, pwede na natin siya ipasok dito sa equation na ito. So, meron na tayong H1. Tsaka pare-pares na siyang H1. So, ngayon, using algebra, okay, pwede nating pagparehasan yung kanilang denominator. So, ganito yung magiging itsura niya. And then, distributive property of multiplication. So, i-distribute ko yung ating H1 doon sa ating parenthesis. And then, we will have this equation. So, ngayon dito, sa part na to, pwede nating i-cancel yung similar terms. And then, pag na-cancel na natin yung similar terms, ang matitira na lang po ay itong equation na to. So, ngayon, mapapansin natin, parehas lang naman yung H1. So, I can factor out H1. And then, matitira dun sa ating parenthesis ay E1 at saka yung ating E2. So, ito siya, initial void ratio minus yung second void ratio natin, which we can express this as change in void ratio. At ito na po yung ating basic settlement formula. Thank you for listening.